Naputo lang live, may tumawag si Boss Joey Hernandez ng Go Cavite. Yan, magla-live muna habang di pa pinapaalis. Yan, lumaki na, sobra. May rainbow na eh. Yan. Nawala na yung buong pulo. Ang kawawa dito yung mga hayop nilang naiiwan. Yan. Ang laki na sobra. Ang taas na. Ang dilim na dito sa kabila eh. Tatakbo ako pag nag-tsunami na. Yan. Ang laki na. Sobra. Oh, Taal Volcano are. Amoy na aso pre dito. Ngayon, nakakita rin ako ng bulkang sa totoong buhay na pumutok. Ayan, ang dilim na sa Carmona, Laguna, GMA. Ayan, madilim na yan dyan banda. Pero may nakita pa rin ako na ilaw sa pulo eh. Ayun. Hindi may nakita pa ako na ilaw dyan banda.
Baka wala, mayroon pang hindi umalis. May nagbukas pa rin ng ilaw eh. Baka ialis din kami dito ngayon. Ayan, laki oh. Nakakita rin ng malapitan. Tinatawag na ata ako. Lahat ng bangka nakaangat na. Baka nga may tsunami. Nandiyan na ang lahat. May tao pa rin sa pulo eh, may ilaw pa. Lumalakas yung alon. Yan. Masisira at ano ko nito, lens ng camera ko kakidlat. Abot pag bumaliktad ang hangin. Pag humahabagat dito naman sa amin. Pag amihan, kawawang Limeri. Yan, Limeri. Abot yan hanggang Batangas. Eh, ang hangin paparinis sa ano, Laguna, Cavite, yan, GMA, Carmona. Steady muna kayo habang di pa kami naalis. Oh, Bulkan Talare. Yung nakikita nyo sa libro, nakikita sa Tagaytay. Ito yung pangalawang pumutok. 55 years na to, ngayon na ulit pumutok. Sabi nila. Yung una pumutok, yung nakikita sa Tagaytay, yung sa likod nito. Ito yung nasa likuran din eh, pag nasa Tagaytay ka. Ang siga ng mga ibon na to hanggang dito pa rin Hindi pa naman tumataas. Tatakbo ako hanggang Lipa.
signal doon, kaya ako mapag-live. Oo. Mamaya ahon ako. Ahon nga ako mamaya. Yan, putragis na yan. Walang niya. Lakas ang kidlat. Lakas ang kidlat noon. Bakit tatamaan ako ng kidlat? Walang niya. Nako, ang dilim na din ni banda. Laguna. Pinapaahon na ako ng ano ko. Mami ko. Ba, pinapalis na nga kami ah. Di ni tayo banda, ba't baka mahagip ng kidlat? Walang niya. Yan. Bukas na ulit, titignan natin kung anong nangyari dyan. Mukhang delikids ako dito, baka tatamaan ng kidlat. Okay, salamat sa inyo, salamat.